Sige kuya, kayo ba? Hindi naman. Tama lang. Ano na ba mo? Sa akin? Nakakama pala. Baka naipon ko yung Kasi, matagal na hindi namamassage. yan lang ang letter mo. Wala po. Ha? Wala. Wala. Eh, hindi ka. Wala pa. Hindi pa dumating. Ha? Ayun, kausap mo. Oh. Sabihin na hila mo naman. Dahil may kausap ka na kanina. Walang sabit niya. Oh, imayin mo na ha. Baka imayin pang hiba yan. Hindi magsisi ka ha. No, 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 no. Relax mo ka ba mo? Gulat ako eh. Okay lang. Okay lang kuya, gulat lang ako. Wala pa, dyan pa lang tayo ha. Parang joke-joke lang ano. Joke lang kuya. Gulat ako kuya. Sige tayo. What's up mga katengwa? Andito na naman ang batang paulit-ulit. It's me, Chichi Makulit, at welcome back sa aking channel. Ayan, nag-ready na ako umalis para pumunta kay Kuyang Manghihilot sa Taiwan. Dahil nagkataon na nandito siya malapit sa location. Kaya pwede tayong makapagpahilot sa kanya. Magpabali-bali ng buto. Ayan, naligo na din pala ako kasi alam ko pagka nagpabali-bali ng buto, hindi pwede magbasa. So, ayan, inunahan ko na siya. Ayan, so bago ko pala na-record to, nag-aerial inspection muna ako kung saan nga banda si kuya. Para pagka ready na ako, alam ko na kung saan yung pupuntahan ko kung nasaan siya banda. So, ayan, nakapasok na nga ako. Pero bago pa yan, nag-antay pa ako ng reply mula dun sa live chat niya. Kasi yung pinaka-main door dun sa baba, sarado. Medyo lumawit na nga yung dila ko kakaakyat sa 5th floor. At ito na nga. Akala ko hindi na ako mag-voice over at sayang-saya pa ako nung una. Sabi ko, gagamitin ko na lang yung actual audio ko kasama ng mga malachicharon kong patunog sa katawan. Kaso, hindi ko napansin na turn off pala yung Bluetooth microphone ko. Kakamaritesan namin ni Kuya. So ayan, nakailang beses pa kami mag-inhale, exhale bago pa yan bunutin at hilahin yung bungo ko. Kaya ayan, kaya nagtatawanan kami kasi sabi niya relax lang daw. Bigla akong nakakita ng liwanag sa harapan ko, akala ko andiyan na si San Pedro. Malakas lang pala yung pailaw ni ate. Don't worry mga persons, kompleto pa naman yung skeletal bones ko. Hanggang dito na lang muna mga persons. Bawal ang sad, bawal ang nega, just love, love, love. See you on my next vlog. Bye!